pork steak. So, prito-prito muna. Parang deep fry lang muna. Tapos, mamaya, yung pork steak na natin. Pork yan. Dapat manipis yung kanyang pag-slice. Manipis ng manipis. Sigla. Yan. Nakababad na po yan. Yung steak natin. Tapos, saglit natin ilalagay sa pan. Say goodbye. Okay. Ay, enough for me. Second batch. Teng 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 teng. Yan. Yan na po ang ating pork steak, guys. Hindi ko na pinakita yung aking mga paglagay ng mga lamas-lamas. So, may pineapple, may onions, garlic, kunting sukar, toyo, at saka tubig, at saka sugar, syempre. Yan. Kunting asin, soy sauce. Yan. Natin yan. Yung kunting onions at saka pineapple, gagarnish natin mamaya. Ito na po yung pork steak natin. Napakasarap po. Yan. Try lang magluto. Yung hindi pa marunong magluto. Yan. Sarap. Yum yum.